kaysa sa Anawangin. Ayan. Ang ganda! Perfect for coffee! Yung face na naman. Ay, dali ka na dito. Bakit tahimik ka na naman? Mumuryot naman eh. Hindi mo pa. Doon muna tayo. The best talaga dito. Highly recommended. Maraming mga tables and cottages.
maganda yung view. Bigyan niyo ako ng guts ko.